Hey, hey! Mga ka-idol, medyo pause tayo ngayon. Alam nyo na, araw ngayon ng Sunday. So, June 20, 2021. So, malabo talaga yung boses ko. Medyo pause tayo, wala sa kondisyon yung boses ko. Pagkatapos, ano ba yung ingay? Pagkatapos ng video na to, abangan nyo mamaya, marami akong shout out. Pero tapusin natin muna itong video na to. Kasi ngayong araw na to, mayroon. May natanggap ako na sorpresa. Medyo hindi ko nalaman, ngayon ko lang nalaman, mayroong sorpresa eh. Pero mamaya na. Ito muna, mag-greet muna ako sa inyo ng eto. Charang! Charang! Happy Father's Day sa lahat ng mga papa, sa lahat ng mga fathers sa buong mundo. Mauna ni, na-surpresa ko, gihatag ni Bika sa ako. Thank you kayo kay Bika. Iyang kong gi-surpresa. Tagaan ko niya o cake. May nakasulat dito na Happy Father's Day. Father's Day ko. Father's Day ko. Di lang ni mo. Pasensya yung mga kaidol, akong tingnan ko lagi sa kondisyon. Napag-iisa. Murag dili man kaya na ko kuha ng isa, binakuunsa. Sus, gamit na eh. Ari mga kaidol. Abi ko unsa. Pastila no. Oh, tasa, baso. Pero may nakasulat na ayan o. Happy birthday, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Kaya sa likod, merong may nakasulat na basahin ko muna. Best Papa ever. Ayan. So, thank you kayo kay Bika. Sa lahat ng mga fathers, sa mga papa dyan, Happy Father's Day sa inyo. Sa mga hindi nag-greet, ito na. Ako na ang nag-greet sa inyo. So, maya mag-shoutout ako. So, itong video mga ka-idol, greetings lang to. At saka pinaalam ko sa inyo na binigyan ako ng cake, Bika, na may nakasulat na Happy Father's Day. At saka itong baso. Siguro, alam niyang madalas akong nagkakape. So ito na. Simula bukas, sa umaga, ito na gagamitin ko. So Happy Father's sa tanang mga Bisaya, sa Mindanao, Visayas, sa mga taga Luzon, Happy Father's Day sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, paki-subscribe naman mga ka-idol. Siguro maraming mga hindi nakasubscribe na nanonood sa aking mga video. Mga ka-idol, nakita nyo ba yung last upload ko na video, yung hindi ako katulad ng iba? Thank you kayo sa mga nag-view, sa mga nag-subscribe, sa mga subscriber. Kasi hindi makita yung ilan na ba ang subscriber ko. Ito mga ka-idol, ipapakita ko sa inyo. Meron tayong, sabihin ko na lang, ipapakita din natin sa screen, nandyan sa harapan. Meron na tayong, meron na tayong 49,000 subscriber. Okay, thank you tayo mga ka-idol. Running 50k subscribers na tayo. Thank you kayo sa inyong tanan, sa mga nagsuporta sa mga channel, sa mga nasubaybay. Sana hindi kayo magsawang makikinig at abangan palagi pag meron ba akong bagong video. Ito na mga ka-idol, mag-shoutout na tayo. Wait lang mga ka-idol, baka nakalimutan ako.
Wala na. Tapos na pala. Okay, ito. Shoutout na tayo mga ka-idol ha. Ito. Sinulat ko na lang para medyo madali. Ito mga shoutouts. Yan. Unang-una, shoutout kay Mr. Mukong. Si Mr. Mukong. Sabi niya, channel pa niya. Basta kay Mr. Mukong. Shoutout sa imo ha. Shoutout kay Christian Paradiro. From Pampanga. Meron tayong taga Masbate. Shoutout kay Sherwin Orsais Abung from Masbate. Uy, from Malaysia. Shoutout kay Daisy Ilmunan from Malaysia. Kay Jilia T. Martinez from Saudi Arabia. Shoutout din kay Maria Biluya. So, meron pa dito, marami pa. Mula Cebu, shoutout kay Colonia Dave. Ito lang nakasuot, Colonia Dave from Cebu. Shoutout din kay Terence Masana from Jinsan. So sa mga taga General Santos City, no? Mga subscriber natin dyan, Happy Father's Day ulit sa inyo. Shoutout! Hindi na ni shoutout. Shoutout pa rin. Ito basahin ko. Hello sa tanang taga Escalante City. Escalante City, apelido may lugar din na Escalante. Sige, shoutout sa tanang mga taga Escalante City ang mag-asa ni Dapit. Ito hindi natin malalaman mga kayo kasi hindi tayo masyadong gumagala-gala sa isang lugar. Ito pinakahuli. Shoutout sa mga taga Barangay Rizal. Ito pala. Isa lang pala to. Hello sa tanang taga Escalante City, Barangay Rizal. From Christian Sulanya. So, Escalante City, Ciudad. Pero sa Barangay Rizal, galing kay Christian Sulanya. Sana nilagay mo yung buong saan ba itong Escalante City tapos Barangay Rizal. Basta, yun lang mga idol. Maraming salamat. Subscribe na sa mga hindi nakasubscribe at pakipindot yung notification bell para makita mo yung mapansin nyo pag mag-upload ako ng bagong video. Siguro sa susunod na linggo mga idol mag-upload ako ng video. Sa mga hindi alam kung bakit hindi ko dinalasan yung paggawa ng mga Bisaya version kasi Bisaya version mga idol makaka-copyright tayo. Pero okay lang yan. Pero gagawa pa rin tayo. Pero mas maramihin ko yung original ko kaysa Bisaya version. Pwede rin ipantay-pantay ko para kasi kapag Bisaya version hindi yun copyright talaga, kunin talaga ng may-ari ng music, ng kanta. Kahit na iniba ko yung lyrics. Sa mga hindi nakakaalam, yun ay copyright yan. Hanap tayo ng mga music na hindi copyright, yun ang gawa natin ng parody. Pero wala namang problema, hindi naman hindi naman affected yung channel ko kapag gagawa ako ng Bisaya version. So, yun lang mga idol. Thank you sa lahat. At saka, uulitin ko, Happy Father's Day sa lahat ng mga fathers sa buong mundo. Thank you. Oops, teka lang mga idol. Nakalimutan ko yung pag-greet yung papa ko. Happy Father's Day sa aking papa na si Ricardo Mangkao Silin. Yun lang mga ka-idol. Nakalimutan ko kanina. Papa ko nakalimutan ko kasi papa na ako eh. Thank you.